We've got the news. Mga kababayan ko, huwag na ho kayo munang lumabas. We've got the hits. IFM Philippines. Para ti heavy duty nga ugasan, ang Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, Smart Dishwashing. Smart Kinis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Ada double ikatlaing formula. Solid mangikat ti heavy duty sebo, ti paryok ken kaldero. Solid pa'y mangikat ti bakterya. Iso number 1 and ti Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, kinis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Panatilihin ang isang metrong layo sa tao o ang tinatawag na social distancing para maiwasang mahawa sa COVID-19. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Smart Dishwashing Liquid. Kailangang lumabas ng bahay, magsuot ng face mask, magdala ng alcohol, at listahan ang mga dapat bilhin para makaiwas sa COVID-19. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Smart Dishwashing Liquid. Ninang Rema, sukitin pala kayo ng Palawan? Titingin ako ng alahas. Investment ito. Investment? Yes! Dahil lang din to habang tumatagal lalong nagmamahal. Wow! Talaga po ba? Kaya lang, hindi ko kayang bilhin. Meron silang layaway dito. At may discount pa kapag meron kang suki card. Mag-start na rin po ako mag-invest sa mga gold jewelry. Sa Genuine Gold, dito ka na sa sigurado. Ikaw ang number 1 sa Palawan Pawn Shop. Palawan Pawn Shop, 35 taong patuloy na matatag, maaasahan at mapagkakatiwalaan ng mga Pilipino. Ipalawan mo na! Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang pinagsanib puwersa ng mga pinagkakatiwalaan, may paninindigan sa katotohanan. Ito ang mga radyoman ng Radio Mindanao Network. Dekalidad sa pagbabalita at komentaryo. Yan ang Tatak RMN. Mainit na naman, araw lang ang sakalam. Buksan na lang ang radyo na lumamig ang ulo. Araw at gabi pag nakaay. Pawis good vibe in IFM. IFM, my summer partner. IFM, ang summer partner ko. 98.5 Kawayan. Siyak ni Manong June, Siyak with me amak, da kami ti 4-decade duo. Liwliwati OFW, liwliwati amin nga Ilocano. intay pa ba namin? Di kultura tayo, literatura nga Ilocano. Babaen sa miweng iti puso, sunatan ni Ilocano. KARRUBA da kami, Manen nga FDD. Amang liwliwa ken nagpakatawa. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo. Kabayatan nagpipingatek tay nga Ilocano. Adda kami Manen KARRUBA with yours truly, Manong June Seriales. Ken kanakanyo dyan Mark Pastor. Para ititalo nga oras sa napnuan paningipateg ti bugot ti asarita. Programa amang repet kada tayo nga Ilocano. Nganamnam sekti is-isam. Purpurngiit. Gargarakga. Ken istorya ti kababalin ni Ilocano. Babaen ti sunatan ni Ayat ken Biag. Dito ilaeng 98.5 IFM Kawayan City. Iti idol tayo nga FM. Okay, good afternoon everyone na po. May sabi na po katumingko tintay pa nagkakadwa, of course, with yours truly Idol June together with Idol John Mark.
Ito lang nga po numero ng programa. Adda kami manon. Dito 98.5 FM. Iti idol tayo nga FM. When apo, kat uray no medyo nasakitin na kami apo. Kadagiti ang paspasamak taglawlaw. Masapul mi apo nga umatendar iti responsibilidad mi nga mga rayaw. Kadagiti padating Ilocano. Aglalo ito ta apo nga panawen iti nakaro nga pandemya. Okay nga rod, balong. Dagiti naka-online. Good afternoon to ating Jovi Buya. Nga medyo matutuukanan. And of course ni ating Jojit Dolores. Kahit ko na namin Norberto Gazingana, walang sounds ko na siyempre tayo apo kat ag-testing kami pa ilaeng. Siguro to the sounds na detan. Okay, nadataan. And Joselito Borja ko na natin karoba. Pabati nga po ang asawa ko na si Judy Ann Borja. Hi to Jennifer Nabalita. Nabaita. Nabalta. Sabali mga may spelling natin. Judy Ann Borja. I mean Jeneline Agar. Hello po to Lola Virgilio, Lola Jonisia Agar, Tatay Roger Agar, hello Tatay Rizalino at Nanay Nenita Borja, salamat po. Hindi ko makita yung live ng IFM. And Semera Valiente, shout out man, karuba, dagijay taga San Jose City, Nueva Ecija. Ang dininig na kanyayo, ngam siyak, naka-live act dito, Makati, salamat po. Oh, thank you so much, apo ka na kayo. And that's it. And si Kamat, malo. Well, shoutout ka no, Jay, nang i-share akti live, Jay YouTube, Jay Santiago, Miyuki Works, Team Miyuki Works, ngayon pang panguluan na po ni Chief Mechanic, Master Francis, ni Master Billy, ni Master nga Efren, ni JM Del Mundo, ni Admin Louie, tapos yung taga-ilagan mat nga kahit nagpa-shoutout ni bro nga Melvin Bubias nga kan anak lang ni Baganan sa Tigalman. Minuti na minsan. Yan. Shoutout kanyang bro. Congrats. Inti na di ka mo no lalaki ba yun o babae? Di putot mo. Ay, yan. Okay. Congratulations bro. Lalayngam tigaw awir. Of course. Yan. Puyat Israel kung nagaro dito. Nag-my day ko. Makutim amin. Awan. Nagantay imak nga kastan eh. Napukaw nga ro tatay ka. Okay nga rod. Ang rod. First piece balong. Anati kayo mga kansyonan. Medyo naliday kami dagitay pimusay apong ahang alayo kada kami di Jaya Ramon because of COVID. Ayan nagadot nga mamating apo kabut-buteng apo no amuy lang kuma. Of course, condolence to the bereaved family of Ninong Renato Limonco, a former SB member of Ramon, and of course ni Ninong Philip de la Cruz. Ayan ken ni Antim. Ni Antim? Ay, ni Nanay Rupin. Yan, Nanay Rupin. Ati Ranyag. Ramon. Condolence apo, kata kayo, nga naulila. Sabi ko matagal na tayo. Ma-COVID. Yan, awan ti, madi nga, tagen? Madi nga makita nga may punpun gusto siya. Asupay. Nagbaliwin ti panawin ni baby ken ni neneng sa balin nagnaganda nagrigat paya balik senin pati lang ken ugali jakon na matarsanen awanen ni ilukanan nga mamuki di panawin ayawanen lady narumpi ano umisem mapagbingi atay balasang anadamili kalay santupay sam tumaputi ayawanen tingkam isala tabagbaketen tadito'y tenga dagiti neneng nagpukauda dinuyuda ayawanen kimaisala intarayda ananusan minti bagbaket tanu bumalsayay napiket. Baby, ken ni neneng sa balin la daw
pinturang tela, pati bantay parang da, awan ti preno't pag-aakda, awanen ni Ilocana, nga mamuki di ununana. Ayawanen day di narumpi, ano umisan mapagbingi, atay balasang anadanili, kalay santupay sang tumakuti. Ayawanen tingkang misala, tabagbaketen tadititenga, dagiti neneng nagpukauda, inuyuda. Ayawanen ti maisala, intarayda, ananusan minti bagbaket, tanu bumalse ay napigget. Ayawanen tingkang misala, tabagbaketen tadititenga, dagiti neneng nagpukauda, ginuyuda. Ayawanen ti maisala, intarayda, ananusan minti bagbaket, tanu bumalse ay napigget. Ayawanen tingkang misala, tabagbaketen tadititenga, dagiti neneng nagpukauda, ginuyuda. Ayawanen ti maisala, intarayda, ananusan minti bagbaket, tanu bumalse ay napigget. That's it. Our first phase entitled Baby Kininaning Aro. Dagiti tumapay apo nga pangablaaw. Ngem oray mi pwede text line tahampay si Mang Patapo. Busy dagi ito ajay luar. Okay, Levy J. Dakiwag. Blessed Sunday mga idol. Babati nga po ng advance happy birthday kay ading Brent Clyde Dakiwag at sa Navarro and Dakiwag family from San Mateo Isabela. Salamat and God bless. And of course, Nilda De Leon. Hello neighbor! Ako na nawat. And good day watching you as usual from Burnenfield, New Jersey. And watching from Echagi, of course, ni ading Ma'am Alice Lazaro. At kunan na dito itatay. Jay message na ket kahit kuman nga kablaawan ni ading ko nga adta dita picture ko na nang magkumakita di picture ta unavailable ko na nang ni Esteban L. Lazaro Jr. nga agpaimbag ang laing sabi ko mata makarecover from mild COVID man nakabali ni Apo Diyos ading ko agtalek tayo laing ken ko na kanya na may maisa ken man nakabali na Dios iso na laing ti pagtalkan tayo amin ang paspasamag dito sa malubungan ken isuti naindaklan a doktor tayo. Ayan, gaputa one pa text line dagiti latante kablago nagiti makikita nga share ni Moises Brian Lagmay Somera iti ang adanan. Kastamat kini admin nga Louie Mangulad Remolino iti Santiago City. Kastamat kini Princess Jane Domingo Biazon. Aha, sino pa iba? Lagi nakita nga nag-share Bibuya da. And of course, Sir John Brian Esquivel. Yan. Ano dadagtan? Danilo Velasco says here, kablaawa man da kami man dito Baguio. Okay? Madam mga Bibuya, salamat. Apo Velasco family, happy Sunday. And Samuel Peralta mga idol, pagkablaawa man dito Sam's Rock Resort Hotel. Bukod ato'y nagpigsang radyo mi, naka-live kami. Pakantaman na din Mildred, idol, thank you mga idol from Sir Samuel Peralta. Yan, hello mga sir, great command family, dakiwag dito'y Barangay Maligaya, Kawayan, Isabela, dagtig-taw-tawag. Nakapsut ati It's me, Wilma. Wala naman. Nakapsut ati Saraming ko, so nga matik mo ni makabasa. Kapay ngay. Ang imato siguro ti ko ako na ati grade ko. Namumutan, mai-promote ati mata. Apo. Okay. Si Kantay kapintasan, tan naglabasid day tarupam. Kiday mo, anaahitan, sino katang pinaugadam. Buok mo anakulayan, pintas nga aglatlapusanan. Tidakes nahan nga nilakay mo, tiin kay sagsaganaan. Amet nga tay magbibibiyang, no iso ti pagragsakam. Uray pa'y amin ken kaket na yunam, sa ulikod pa ekstensyonam. Angin kumay sardeng mo kuman, talakay mo alipliputam. Ta iso ti nangaklon kaniyam,
Ay di bardang isip kapain lang. Ay maulawak sa wen, maulawak sa Mildred. Jakmeten mataros ang tigtig na mo analimed. Mildred, unak lutay ka denden ng asawa tingka. Ipatpateg at dalagarukin kandi ka paila amarmarne. Sawan maulawak sa Mildred. Jakmeten mataros ang tigtig na mo analimed. Mildred, unak nutay ka denden ng asawa tingka. Ipatpateg at dalagarod ken kandi ka paila amarmarnak. Si kantay ka baknangan tila adat pagbalbala ilangan. 24 oras ka nga online, puro selfie kargana ta timeline. Kasano nga tamit tay pamilyam, din pa'y pulos sa mapagserbiyan. Basta lang aruden niti ubram, balang kantis kanto pa'y lang. Manko tapay oras mo, at hanangin day tabiyag mo. Maan ano nang isip kudil mo, when no narasay takid kiday mo. Tinapateg may at lakay mo, tay nangatlon ken kat si bubuo. Papo daw day ta puso, day ta pintas anapudno. Papo daw day ta puso, day ta pintas anapudno. Okay, going back to your request and dedication ko na ni Ading Laila Amorete pa. Shoutout nga po kami mga idol dito sa Villa Carmen. Ramon, watching you live in YouTube. Salamat mga idol. Aha. Balong. Ha? Diyan. Ikinak na kita ini. Oo. Dito yung Facebook madigpulos nga may kwa. Basta natag parang. Hindi mo open? Ay, sige. Ata kanya. Ata perdina data Facebook mo. Nabayag nga kasta data. Kumpaya. Oo. Okay rin. Sama na open mo. Okay, ado datoy. Siyempre, apo, dapat man dito ni ading ni Ma'am Aliza. Ayun, na-open kon. Ay. Yan. Nora Tokib Simeon Magira Tambawas Stress. Kanamat. Pada ito iba siguro. Happy birthday kay Dada from Rhea Delgado. And good PM po mga idol. Pabati naman kami dito sa San Diat is San Manuel. Tsaka family Lostina. Family Ganotise. And pa-request na din po yung kantang Yellow Rose. Thanks po mga idol. And Zaira Austria. Gandang tanghali po. Pa-request yung Basol Kokadi. Kunana. Ira Urma Guzman. Ayan. Pa-shoutout man ito San Ramon Aurora. Isabela mga idol. Urma kan de Guzman family. Kanipang rona ni Nanay Leon de Guzman. Wow. Leanag de Guzman nga madamag lablaba. Thank you and God bless. Para guys yung box seat. Box seat. Okay, as requested. When I woke this morning, imagine my surprise. On my pillow lay a single yellow rose. I smiled, but when I read the card, the teardrops filled my eyes. It was the only way that you could say goodbye. You couldn't tell me to my face that you had found another, and it never crossed my mind you'd be untrue. So today, as I lay sleeping, you left me here alone, and you said goodbye.
with a single yellow rose. Medyo kuni-kuni. Did you know that yellow roses mean you love someone forever? And did you know they say forever I'll be true? Why did you have to go astray, leaving our love away? Why did you live a single yellow rose? You couldn't tell me to my face that you had found another, and it never crossed my mind you'd be untrue. So today, as I lay sleeping, you left me here alone, and you said goodbye with a single yellow rose. And you said goodbye with a single yellow rose. Kablaawa man idol, kung na ditoy, tayadag nga asawa nga ni Manelin Bugawan, ken anak ko nga ni Leia Patricia Coliado. Buksit de Cresco, iti ng kablaaw ni Leo Coliado. Leia Patricia, si anak na. Oh. Diba? Marilyn ti asawa na. Medyo sabali. Okay, awan pa lang ito matawag. Apo, pati na makabasa kami, itinasayaan. Nga rod, kung na dito have a nice Sunday idol, pahikablaawa man, dagiti anak ko, Asuda Alvin, Lealyn, ken Aljabel, kasama ka dagiti padak nga, adik nga agnitingag, dita nalatang nga programa yon. Iti pinito sila ven. Kantaan nyo man kati, at ay willing lay agyamanak idol, tinag-text Annabel Ibatungan. Okay, and last apong text message nga basa pala. Hi kuya, batik man nila kay ko nga itot nga madamang nga aglut-luto nakasamsam nakamisuot ko na imasam lakay nakamisuot na nagluluto Nakamisuot. Kasi gawan-awan. Ada po din na tayo YouTube mo. YouTube nga, Facebook At na to. Facebook. Ngamen nagpayag ka nga magipatpatang ita. Ayan, pa-shoutout man ka ni Auntie Carol Rimando, idol nga taga Malasin, Burgos, ag pat uray nagpudot. From Christian Rimando Lumboy and Princess Nicole Agbayani, pakablaman kini mamang ko idol ni Emerly Agbayani, pakibati ninyo Aglugob family from Rodelio, Hong Kong. Mga lods, pa shoutout po Vargas and Lorenzo family dito sa Abut, Quezon. Isabella from Melissa Raposas. And shoutout ka naman from Sir John Brian Esquivel. Evelyn Hasmin, Eras Queen, and Bangal daw idol watching from Nueva Vizcaya. Okay, nga rin natin mo kansunin balong sakit na medyo mapulpul ko ka na kaya paspasama ka talaga. Apo, nagrigat apo nga panunutin nga lagi jay ninong mi, lagi tinatangan apo nga gagayem mi ket pimanaw dan because of COVID. Iso nga sino ti magipaganga nga putput ng dayta apo. So pa ya. And makakikita ka dagiti comments sa DJ Facebook nga isulat ta nga iso kung kunata namuyo lang ko maapo. It's so real. Ayan, iso nga nagasad kayo no awan ti maritik nayo apo. Ngem na basa natin? Hampay. Dagsanggasad dagiti hanga makabasbasa. Ay hanga makabasbasa kung kunata dali. Dagsanggasad dagiti medyo ada sakitnan talagang mapakaruan na. Ayan, pakablaman po na from Ilagan City, LJ Kalatayud. Ayan. And hello mga idol, pa-shoutout man ito Turayong Extension, Kawain City. And pa-shoutout ka no ni Dennis Bumanglag Obena. Yawn. Dennis Obena.
tiyempo, lipak-libong, adda bakit anaaren. Adda met barung, emubing pailaeng. Adda met balay, ngayon da nagdagusan. Tenga tirabi, day bakit nagkarayang. Di ko na, day bakit ngayon nayar-areng-eng. Sige na abaro, kuray no maminsan laeng. Mayatak na nang no di kalakit di ibagbaga. Pagbigyan ka na kasigunda mano ka. Pegges ko taglang langoy, pegges ko tagsang-sangi. Ayat ko laeng asumang nga jay igib. Hindi jay ngay bakit at akayip ket metakayip ket. Ay na Diyos sapo kasigayang tiro maket. Shout out! Come on, ito'y anak ko nga ni Jalin ka ni Jaron. Gian ken Jaron, idol. Dito'y San Sebastian. Ken request ko, idol, Salapet. Di na ba din pagkano siya sinusuna? Hindi tiyempon, lipak-lipong, adda bakit anaaren. Adda met barung, emubing pailaeng. Adda met balay, ngayon da naglagusan. Tenga tirabi, day di bakit nagkarayang. Di ko na, day di bakit ngayon nayar-areng-eng. Sige na baro, kuray no maminsan laeng. Mayatak na nang no di kalakit di ibagbaga. Pagbigyan ka na kasigunda mano ka. Pegges ko taglang langoy, pegges ko nagsang-sangi. Ayat ko laeng asumang jay igib. Hindi jay ngay bakit at akayip ket metakayip ket. Ay na Diyos sapo kasigayang tiro maket. Ay na Diyos sapo kasigayang tiro maket. Apo, among katiro maket. Hampay, may sabi nga sunata ba? Ang mga kaya the TML da kita nga duwa ba? Okay na yung bakal daw mga nakalubang idol. kami na ata na eh. And blessed Sunday to all listeners. Subati naman po ng advance happy birthday kini Apo Christiana Jalina no Wednesday, April 14. Apo, sa pilong kumata makaapanta ko mama di Jim Baguio. Anyway, pa-request ka na di diskumpiado mga idol. Salamat mga idol from Manang Evangeline Forte Ramelo. Oh, kita man lang. And thank you so much, Manang. Yan, patalas-tasahin na po. Okay, actually kami arod with the song Discompiado after a few reminders. Got the hits. IFM Philippines. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Ano kita kap-kap yung kwarang? Tete man, best kape, inuman coffee ba daw? Kap, ano talaga na? Matipot ang kap-kape at di best kape. Nagnormal mo to, di ba nagbawas kung pa nagisbaw? Nagsaya ato na. Matipay ang ato ti blood sugar ko ta sugar free. Akawit ang karutan ba daw? Tinakamang kapag di best kape, inuman coffee. Huwag ka ngayon, ang tuyang ti kape ang salakning biti sa luna.
Best Coffee 18-1 Coffee Mix. Nagpupunipunan na gitimulmula. Nga ato iti may na benepisyo iti magbagitayo. Kas kung may mangosteen, guyabano, agaricus mushroom, stevia, moringa, ken barnicas, manipod pa iti Japan. Iso nga nagkapkape kan kaka, i-Best Coffee 8-in-1 Coffee Netan, kape herbal, sugar-free. Magatang kadagiti butika. Katotohanan ang hinahanap sa mga balita. Misyon naming hanapin ang katotohanan at walang pinapanigan. Ang hatid namin sa bawat programa dahil ang mahalaga ay interes ng mamamayan na malaman ang katotohanan. RMN News and Current Affairs. Tatak RMN. Kung ako ang tatanungin, ano ang radyo mo? Ang sagot ko ay FM, ang idol kong FM. Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang IFM. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang IFM. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya ko kasi. Kaya ang radyo ko ay FM. Ang idol kong FM 98.5 IFM. Okay, we're back, KARRUBA, and you're still with Idol June and Idol John Mark. Dito na nga po numero ng programa. Adda kayo Manen dito 98.5 FM, iti Idol Tenga FM, and sino ka datingan ka na yung tawag kayo niya, tatay ko pala nga i-decline ta. Mandarimante programa apo kabsa, to si asin mo kamay ka tumatawag. Dito ay personal number ko. Okay nga rod, dagiti pangablaaw, itultuloy may apo, ti bumasa ka, dagiti text messages yo. And then later on, mabalin yun apo ti ikanta kayo ti kundaway nga tumawag live. Okay, kung na lang dito, good nun po mga kuya, greet you mo ti family Marsan, Felices, Ruiz, and Vergara family, at kami po na din po dito sa bahay here in Binogtungan, Benito Silven. Text po, it's me, Jason Felices. Ayan, Felices. Ako nagrigat ti agbasa na tunggal mga lukat ka, dati agmiss ko, agdag tumagawag. Okay, kitbe mga idol, nagrit ko man ni Auntie Eunice, nga madam mga agaw-gagaw ti Lupot, kastama ti Kachop, Talieda Pascual Sabiano family, dito ay Santa Lucia, Quirino Isabela, kuya. Last but not the least, naimbang aldaw yo, idol, pabati man, ti taga Morong, Bagnos, dagitay na laing mga auntie, Mais, Ken, Josa Tomines, ken dagitaya nakaturog jay Kalapao di Morong Bagnos. Thanks idol, love you more. From 60 tinugin. Okay, i-connect mo ditan. Jay. Tatangag FM Padasen, damdaman na mabalin ditan. Ay, apo, Diyos ko. Internet. Oo nga rod. Nagrigat nga panunutin po, nagrigat nga paspasamag ti aglawlaw, and as requested by manang Evangeline at ikano sunata nga disconfiado. Malagip ni Pay Apo. It's been around a year. It's been a long time. Idol! Kaya ta siguro dito. Tatalekak latati padaka para suwa dik nga ugalit adwa dwa oray no kwarta ti pagsarita anta nasempalat at panunod ko ano anya ti panang ipagarup ko kadagiti padak at tao isumetin ti amok nga inaramid ko ken apo yaman ti panakilangan lang iyo panakigayan iyo ditoy mo ngem pangaasiyo kung maikatan yo disconfiado kinaawan talek mo ti padamatao pawit mo dapat anda resibo pati titig na ken gargaraw ni bagat mo
diskonfiado. Pura siya sinusika kat diskonfiado. Pati anak mo no wag pa siya gwardyado. Huwag pautang ka dapat at dati titulo. Pati katugang ang di nakapulos mairitan. Ay nagpuskol kiti tarupang. Kay kaya't nakapay nga ilutuan. Kaya't di namin sang nga nagkirkirsun at kwartuyo. Tigam gamit mo inimbentaryo. Pinagbalin mo mabari kugkog. Sino ka ayat ipagarup mo. Perfecto ka at tao. Kasisikal at gusto. Nalintig ta panunot mo. Amin may tataon pagarup mo. Ket neng-neng. Nung nagsardang nagpanunot. Binukawa mo lang. Kaya't mo no trabahador. Ket ang salsardang. Kapunta agsursel do trabaho na diretso. Amin na masabat mo basta ang panunot da. Luumisam ibagang mga katawa. Anda ka o binwin no barito. Bakit la kaya kubo. Awan makadanggay mo. Amin na kakapsat mo. Vida kursunada o galing at dakin ka. Amin kitaglisino kasta nga agawis ka. O binwin no barito. Bakit la kaya kubo. Awan makadanggay mo. Amin na kakapsat mo. Vida kursunada o galing at dakin ka. Amin kitaglisino kasta nga agawis ka. Diskonfiado. Kinaawat talik mo tipada matao. Ipawit mo kat dapat at resibo. Pati titignan kan gargaraw ni bakat mo. Diskonfiado. Pura siya sinusika kat diskonfiado. Pati anak mo no wag pa siya gwardyado. Mga pautang ka dapat at dati titulo. Pati katugang ang di nakapulos mairitan. Ay nagpuskol kiti tarupang. Kay kaya't nakapay nga ilutuan. Ket di nabisan nga nagkirkisun at kwartuyo. Tigam gamit mo inimbentaryo. Pinagbalin mo mabari kugkod. Diskonfiado. Kinaawat talik mo tipada matao. Tipawit mo kat dapat at resibo. Pati titignekin nga garaw ni bakit mo. Ubingwin no barito, bakit la kaya kubo. Awan makadanggay mo. Amin nakakapsat mo. Tidak ko sunada o galing at dakin ka. Amin kay taglisino kasta nga agawis ka. Ubingwin no barito, bakit la kaya kubo. Awan makadanggay mo. Amin nakakapsat mo. Tidak ko sunada o galing at dakin ka. Amin kay taglisino kasta nga agawis. Desconfiado. Desconfiado. Natisting mo kanina dyan pagpatarastas na barong. Malipay. Madipay. Akit medyo Padasen mga testingin ng dama. No, Maganda kami tumawag ka kung ano ka ako na kaya na. No patalastas ako tumutawag mo na. Anyway, sige mga rod. Paliw-liwan tayo magbagi tayo. Babaen, kada kita ay pangabla ayo. Kada kita ay ayatin nyo apo. Lalo tayo dyan naka-quarantine. So, may we have now our first caller on the line. Good afternoon, Kabsat. Good afternoon, Idol. Yeah, sino tayo ito tumutawag, ading? Ni Manalin po. Diyos ko, madinga mayaw awan every Sunday, dayta. Okay, go ahead with your greetings. Nembag na Domingo yung manen mga kuya. June kin Kuya JN. Likewise. Lawak mandain ng sintatang ko kuya. Na RJ. Kinami nagbinding ita programa yung kuya. Okay. Kasama family. Abenyoken family Martinez kuya. Gigi Auntie Suwino. Ay Rizal Kirino Isabela po. Tapos ni Manang Mabil kuya. Kablawak miten. Kuya pa-request man. Okay, basang go ahead. Balay gingaman kuya para kinitatang ko. Okay. Sige nga Rod. Thank you so much for calling. Thank you kuya. Okay, and bye-bye. So that's our first caller ni ating Monalyn. Talaga mat. And here is our second. Naimbag ng aldaw yung apo, Kabsat. Astamit kanyang idol. Yes, apo idol. Ako nagmayat na. Sige nga Rod. Sino dahil ito on the line? Edeline Enriquez idol. Okay. Villa Ancheta. Minanga idol. Minanga. San Mariano. Samar. Taga Samar. Agi atay man dong malayo-layo man yung lugar niya. San Mariano. Okay, go ahead with your greetings. Idol, Kablaawak man family Baktan, Enriquez, Marinas. Idol pa request. Okay.
Masahista idol. Masay. Apo, Diyos ko. Dahil talaon iti masapul ko. Okay, thank you so much. Thank you, idol. Okay, thank you, my Thank you, idol. Okay, that's it. Our second caller and our last caller. Go ahead. Aha, tumawagan. O, sige. Okay, good morning. Hello, good morning. Ayan, medyo malakas ang radyo natin. Pakihinaan para hindi nag-echo. Ayun, idol June, idol GM, mabalin niya ang kablaw, ti family road na sa iti kabaton sa Bella, kablawak man ni mamit nga Juliana, Romeo Binasoy. Wow. Kablaawak man, digidi kakabsat ko, damanang kong Alina, manong Eddie, manong Alan, manong Imelda, tapos sak ni idol nga maribis minasar. Dito ni mother ko na, request ko ka naman dito, dita din nam awan nagbasulat. Dita din nam, okay. Thank you so much for calling, Ading. Thank you, Idol. Okay, that's it. Ni Ading Marivic. Vinasoy of Kabatuan, Isabela. Nag-met ato, nag-text pati di address na Sangoti ko na sige mo. Ano talaga matandaan mo? Sangoti? Shoutout Motorak. Nakita dyan na nag-comment di YouTube. Okay. Sige, bumasa ka pa. Kada kita tatuma this time, Balong. Sakbay nga. Yan, Idol. Pusong Batuman. Tikantan nyo from Rudimar, Batara. And ni Kuya Joseph at Jai Kadwayo ni Mamang Pulis Kumplete pati istorya yo live. Ano yan? Ni Kuya Joseph. Ito nag-send siguro. Ay, nabayag sa dato yun. Minun totala nga nag-reply. Yumi sa BG chat. Ano mo? Ay, baka ni Kwati tumutawag tatay. Anyway, nakala kita request na tatay. Atay man masahista titira. Itang una tayo iti medyo kabisado. Tabalong iti masahista. Iti medyo makapa anges nga version iti 4 decade do. Ay, masapol ko di masahista. Diyak makadumo, diyak matatal. Dagiti lights, idependa kung natin masahista. Sa lihogyanan, at pinisil-pisil tisaka. Inikat na't sa pinkon tay masahista. Pinagprito-ito aging ka-apaga. Hinay-ayang nagsamit kanday kay masahista. Kadyamet na makatugaw ken makapagna. Daytoy masahista. Kasta kanugayang luang dadamo ka. Idigwan na iturog kung iti ut-ut na. Di makaputan awanin tay masahista. Ay nagawi din tay masahista. Bayan metrik na hon nakaginawa. Ay ngem apay awan karga ng tuy karpeta. Amok natay ginundawayan natay masahista.
karganaan daytoy karpeta. I wanna find masahista. Awan met karganaan daytoy karpeta. Okay, we're back ako and good afternoon to ating Annabel Sariales. Kadawid may manang Gina Sariales. Ibagot ko nga Juvie. Of course, my family out there in Villa Carmen. Na imbag nga pangalaw kayo amin. And kadagiti akor quarantine nga kakabagyan mi. Iket. Ano tawag na tawag? Ha? Ano tayo tawag na tawag? Iso nga rod. Itilayan ko kadika mo na sinati tumutawag ito eh. Padasi mga sumbatan nga. Sige, taka mabila ko mablaw ka. Yay. Tat, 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 tat. Ah! Tawag. Pwede makasearch ti stasyon. Okay, idol, Prince Heart Siason ti Palagaw Baggaw kagayan. Idol, ikit kumana ti family Siason Roque, kastama at kinyayo idol, kunana toy. Kantaan nyo man ni Idol Jai, ikaw ang dahilan. Thank you po. Kunana toy. Okay. Guno rin? Oo. Madi pa. Mana, manggagan. Diba, tayo. When? Opening. Ano na? Man. Bangag no dati tawag no konakto ay. Okay lang patalastas kaysa awan ti manggagto. Kaysa sakit nga min tila pa kay jag. Madinog patalastas no dati tawag agunay. Okay, mali. Para na ka. Baamo no kan. Okay nga rod. Diretso ti sige man mangala ka man kada kita tumatawag for this moment. Oh sige. Tumawag kayo Rodin. Sige, matawag. Aran. Madi kayo pa makapagpanunutin na saya atin. Okay, good afternoon. Good afternoon. Good afternoon, sir. Bali nagkablao, sir. Go ahead. Kablao man dan tinumi nga talido. Ni trading nga perito ni trade perito. Ni dadang talido. Ni Boboy talido. Talido. Tagaan ng tutel. Ni Marta. Pabuyo. Oh. Talidaw. Ni July. Talidaw. Asuncion. Ay, kasi taga-pagrangayan da kita. Oy. Walang tigit ko, sir. Apo, sir, kung kuna na pala dito, KARRUBA tayo dito. Okay. Taga-pagrangayan kaya po. Balinte, yaman kismusa. Taga ano kayo, kunak? Taga Quirino, sir. Quirino Province. Miguel. Ay, Isabela. Yun, sir. Ay, hanga pagrangayan. Awan, natutagtalyado di tagamin. Adi chismosa kami namin mabalik kantain ta copyrighted. Oray no kanta mi mismo deta no kanta mi makopyright at palabas mi iso nga aliklikli kami di gid. Anyway, thank you so much for calling. Bon kanot. Okay, salamat po. Thank you for calling. Ayan, and sige pa apo, mangawat kami pa may isang caller. Go ahead. Medyo bumayag ta dito. Hello. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Nasino tayo ito eh? Ni Raymond Ortiz siya, sir. Okay. Gapal ang kawayan ni Isabela. Okay. Kumablaw ka nga doon, sir. Kablawak man, nagili ka baryo iti Gapal. Nang nangroon ni Apo Kapitan. Nagili amin nga kabaryo up. Ano ba nag-request, sir? Ano, sir? Si Siwi, sir. Si Siwi.
O sige. Okay. Thank you, sir. Kabarangaya. Thank you, sir. Thank you, sir. Si Siwit Kano, it is special request na although we already prepared a song, masapol tayong kansyon ng dagigay dito. At basta amo me. Okay. Awat ton dinukma un ka ay ayama intarok taama sisiwit unna ata nugan no kamanyo to kayan na imayo isunga amaan nyo sa tuong sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawa at boroborong ko. Sumurag noog gamanyo tasakon dinampak amo. Kablawag man Darnel Agustin, Daisy Agustin, kin Jennifer Lucas nga aglablaba dito ituro Dreyna Mercedes from Brochester Maniaco ti EMG Big Shot. Ang pa'y swimming pool na dijay. Imoy ko binisita, igaw di sukbot na nangitlog si Dua maama-amaan siya nubion yumaan amo mampakada kayo tapno maagaman nyo sa tuong sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawa at boroborong ko. Sumurag noog gamanyo tasakon dinampak amo. Okay, good PM Idol, kablaawa man dananay ko. Isuda tatangken, ito tangko burning, makayanan. Ana. Nanay ko, iyada ko na namang namin. Ana. Iyada. Siguro palayo na. Ha? Siguro ti palayo na. Okay, basahin talata na as written. Baka Aida. Siguro, okay, iyada, baka baliktad mo. Ano? Oo. Iyada. Okay, PM Idol, kablaawan man ni nanay ko, iyada. Tatang ko burning makayanan. Kakapsat ko nga, the Donna, Freddy, Ken Raquel, Ken Levy, anak, agraman, anak, the Janelle, Rachel, Janelle, RJ, anak kong the Princess, Kimberly, Princess Anne,
At Yanis, ken tay kakaisunang napintas, ken alaga abakat ko, ni Lenny Gahes Makayanan. Nagyaman na ka, Idol, from Idol Danny Makayanan. Yan, pasyarat ka no, DJ, kabatuan ko na ni Motojek, Kristan Medina, ken pakikablaman manong ni Kiss Megahes, nga birthday tata ko ni Kate Patrick John Ventura Valdez, iti pagrangayan Ramon Isabela, and Painting Center. Apa ito painting? Ni Igat, gayan ti kana ni Fernando guys, Junior, ti dati. Dati? Repaint ti fairings ti motor. Nagmayat ti ubrat no kastoy nga agdi gusak tay sabon ti pagay ayamak tangamin nagpagpagalisak paturay kong nga aglablabutag ay galis na nakamay mayat sabay apiras sabay ramas agay ayang sabon na kaganganas ganasek unay ti agsabon amin nga abot ko kenlik kaong sabon akpay daytoy agong dagitoy kikit inak iduron-duron sabon akpay dayti kibong sabay kirkir pusig ken pusong sabon akpay tuy barukong sabay selang sakto idumudum nagganas diagdigos agay ayam iti sabon aglaluno iyaradong ipababa ipangato o sabon nagmayat ka o sabon makapabang arka o sabon makapangiit ka o sabon kaay-ayo ka. Nagmayat ti ubrak no kastoy nga abdi gusak tay sabon ti pagay ayamak tangamin nagpagpagalisak paturay kong nga aglablabutab tay galis na nakamay mayat sabay apiras sabay ramas agay ayaw sabon na kaganganas ganasek unay ti agsabon amin nga abot ko kenlik kaong sabon akpay daytoy agong dagitoy kikit inak iduron-duron sabon akpay daytoy kibong sabay kirkir pusig ken pusong sabon akpay tuy barukong sabay selang sakto idumudum nagganas tiagdigos agay ayam iti sabon aglaluno iyaradom ipababa ipangato o sabon nagmayat ka o sabon makapabang arka o sabon makapangiit ka o sabon kaay-ayo ka nagmayat tiagdigos no tay sabon tiigos-gusugos tay galis na nakalamlamuyot nagganas nga iapros-apros aglaluno bekke-bekkel kadagiti mas masel agket kang akaslaag sugyal ganas ti sabon na kamay mayat
ikating nagagatel. O sabon makapangiit ka, o sabon kaay-ayo ka. We've got the news. The only way to fight COVID is vaccine. We've got the hits. IFM Philippines. Pride Antibac Detergent, Galus City Labada, Knockout ti Bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac ket adaan germ knockout action. Kills 99.9% of germs, itibado ti pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New white rose papaya. Adda double whitening tea papaya extracts can vitamin B3, clinically proven mangpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya pudaw, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano dito? Kap-kap yung kwarang. Dahil man, best kape, inuman coffee ba daw? Kap, ano telik na na? Matipot ang kap-kape at di best kape. Nag-normal mo to, di ba nagbawas ka pa nag-isbaw? Nagsaya ato na. Matipay nga ato ti blood sugar ko na sugar free. Agawit ang karutan ba daw? Tinakamang kapag ti best kape, inuman coffee. Huwag ka ngayon, ang tuyan ti kape nga mang salakning biti sa luna. Best Cafe 18-1 Coffee Mix. Nagpupunipunan na gitimon mula. Ang ato iti may na benepisyo iti magbagi tayo. Tas kung may mangosteen, guyabano, agaricus mushroom, stevia, moringa, ken barnicas, manipod pa iti Japan. Isuanog kap-kape kan kaka, i-Best Cafe 8-in-1 Coffee Netan, kape herbal, sugar-free, magatang kadagiti butika. Iba-ibang mga balita sa sulok ng bansa, kanya-kanyang mga salita, iisa pa rin ang naghahatid ng mabilis, malinaw at may katotohanan sa Luzon, Visayas at Mindanao. RMN, ang matunog at pinakikinggan na himpilan sa radyo. Number 1. Radio Mindanao Network, ang totoong nationwide network. Sa gitna ng pagsubok ng panahon, sila ang nagbibigay sa atin ng pag-asa para lumaban. Gusto ko pong magpasalamat sa mga frontliners natin sa buong bansa. Sa mga pumapasok sa kanilang trabaho para tugunan ang aming pangangailangan, daghan salamat. Sa militar, kapulisan, security guards, volunteers, pharmacists, grocery merchandisers, janitors, cleaners, traffic enforcers, bank employees, barangay officials, journalists, damo gid nga salamat. Marami kang mukha, iba't iba ang iyong pangalan. Dalangin ko kaligtasan mo nasa unahan. Sa mga health workers natin, sa iba't ibang ospital, maraming salamat.
sa inyong tapang sa pagharap sa kalaban para isalba kami sa panganib. Sa mga doktor, lalo na sa mga ibinuwis ang buhay, kayo po ay tunay na bayani at hindi namin kayo makakalimutan. Salamat po. Ang RMN Networks ay sumasaludo sa ating mga frontliners. Sabay-sabay nating labanan ang COVID-19 para sa bayan ni Juan. Salamat sa lahat, sa'yo na nasa unahan. Mainit na naman, araw lang ang sakalam. Buksan na lang ang radyo na lumamig ang ulo. Araw at gabi pag naka-IFM, kahit nagpapawis, good vibes pa rin. IFM, IFM, my summer partner. IFM, ang summer partner ko. 98.5 Kawayan. Okay, we're back, KARRUBA, with the second hour of our show. And once again, kami po unay mairag-ragsak tag programa. Mapanpansin nyo siguro, medyo naliday kami because of what's happening po talaga. Met nga, kami ekspektaran nga talaga nga, well, mamati kami nga to COVID nga, kami ekspektaran nga, adogayam iti alaan na po nga biyag. So, dagiti papalaing apo, slakin ni Ninong Hill Cruz of Ramon Isabela, iti husband ni our municipal treasurer Ninang Teresa R. Cruz, agpalaing kanino, nagpapigsa ka. Balong. Kay adita YouTube. Madi, adita ito ni ito. Text line? Ay, Facebook Live. Ayan, hello Manong Jun, kinateng GM na yung bangal daw. Kada kayo, adwa pa shoutout man kini Manong kong Romeo Domali. Of San Miguel Ramon Isabela, ang birthday ta. Happy birthday. Gano'n ni Teresa Domali. And pa shoutout man po Family Rico from Rosiel Rico. And Alma Pontesila. Pa shoutout po idol sa mga anak ko. Sila Malin, Rodel, Roan, Chog. Sa dalawa kong manugang, kastamot Jaya, kabsat ko nga dua, Jay Hong Kong, Danelli Mariano, Ken Bunso. Wow. Yan. Okay, and kakayan, Gemma says here, hi idol, pa-request man, di kanta nga, Duyaw Rosa sa Kablaawak, man amin nga taga Kalamagi First, City of Ilagan, at yung magulang ko dyan sa Sentro San Antonio, idol. God bless po, idol. Thank you. So, that's it. Thank you, and keep sharing our videos, especially dito yung KARRUBA channel ni Amak. Apo, biro kanya lang, te. KARRUBA Amak. Ayan. Pabati man idol, abet. Ano man? Pabati man idol, pabati man idol, binabati ko yung family ko Unagon at family na Comel. Dito ay Sulibin idol, pa-request man dyan pusong bato. Ayan. Abi, ata pusong bato dihe kaya nalipatak na dyan nga tukaran ng apo, napayag basit. Binabati ko yung mga barkada ko yan sa Tugigaraw man. Binabate ko. Daw doon ka nga sa bali tinagtinggam tatayan, no? Ilaw labag mo pa yun ita. Ayan, Manang Kubiday is watching. Hello, Manang Kubiday, Ate Ella, dito Hong Kong. Kasama din Ate Angie. Ini Kuya Junjun Linyan, da Auntie Amandi Mosel. Daw sa kita Duma, kakadwayo dito. FDD Hong Kong chapter. And of course, good afternoon to Sir Ading Humphrey Ian nasa gabayan. Good afternoon mga idol. Pa-shoutout po, keep safe and God bless watching from Solano, Nueva Vizcaya. Ni apita Solano. Han siguro nga taga-bayong bung. Okay, Tony, Lakayanga. Okay, PM, paki-request nga yung dita din namawan nagbasulag. Pa-shoutout po sa inyong dalawa. Thank you, Tony. Ayan, and Motodel. Ani Bronga Rodel Mogalata. Christian Bartolome says here, gandang tanghali po. Idol, pa-shoutout po sa SMC gas station. At pa-shoutout daw po sila
JV, Edwin, Andres, Jude at Marichu Artates po na nakikinig sa inyo. God bless, Idol. Christian Bartolome. Hi, Idol. Para ka sa Mantay Cactus. Salamat, Idol. And nilagpasan takmatan, Idol. Kaya ni Alikom L. John. Yan. Okay, karod. Here's another piece. Para kasi daw po yung abog. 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 Malagip mo ti lyrics mo? Di ba data? Ay, abog. Oo. Madinsa awan sa Mabati man, Idol. Dito Vintar, Quirino Isabela, Dalati Family De La Rosa con Family Valdez, from Rizal Grace Gonzalez De La Rosa. Ano man ti title na yan? Ata? Unsa? Wanang Ilocano what? Sige lang. No, the lyrics mo te kaya. Hindi ka muna data. Engineer, paki-shoutout man kini. Ay, paki-shoutout kami man dito. Da uncle ko nga ugot patokar man jay korkorantong. Salamat from Michael de la Cruz. Abog. Da, mabiro ka? Di abog? Kay init ng dampi ng mga labi mo. Manong John Kablak man kakabsat ko dito Aguinaldo Ramon, Delphine family po from Iyang Yang. Ay, abog. Parang agpaisong tibisong mo Ken adda kalat tato'y sibay ko Iba ay mo man kaniyak amin na kang nito Walang lyrics kon Ngayon may sumeti nilaon panunot mo Uray lemeng pay marik naklata Ngati isem mo ket isuti gapuna Nangeg ko pa inyara sa mo tinagan na Idiada katawa nga adayo tikit kita na Ala di ka nagpamarang Ited kun tapagragsakan si papalubusak ken kan amok nga pururayan nakan ket di nakpagdanagan nakasagana kapanawang babaan naklatan alain ka Jakag bababawian ang ipategken ka Yan kastala taga sa tangarod tiyag sina Goodbye Awan nagbasulan tatumunggal may sa Ngenu bilang biyag kutag sublika Silulukat lata to'y pusok para ken ka Ket day to'y ited ko
ken kaawaya. Nasabi ko, tapno lang mapagdilig mo ay at miken ka. Ala di ka nagpamarang, ited kun tapagragsakan, si papalubusak ken kan, amok nga ururayen na kan, ket di nakpagdanagan, nakasagana ka panawan, baban naklatan, alain ka, alain ka. Di kaya't mo apapanan, inkan, inkan. Itugot mo amin na gamit mo, amin na pundar mo, amin na badbado, tapungan ken ules mo, kasirula kaldero, amin na papidot mo, ikargantas sako, taisot di kayat mo. Ala di ka nagpamarang, ited kun tapagragsakan, si papalubusan ken kan, amok nga ururayen na kan, ket di nakpagdanagan, nakasagana akapanawang babaan naklatan, alain ka. Sunatan na puluhan Abo, ketiti oras tayo abo, KARRUBA 16 minutos kalpasante alauna ti malam agsubli dagiti natataraking nga pagayam yo. That time check was brought to you by Joy Anti. Pakinggan na kinsinaswak si Joy's in 50 pack. Inggan na kinsinaswak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joint Kinsenas Pack, only $10.50 SRP. Para sa pang-araw-araw na proteksyon, dito na tayo, Santo. Bibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Narito ang isang patunay ng sarap at bisa ng Nature's Soya Coffee. Ako si Jenny Lynn Salvador, taga San Miguel, Ramon, Isabela. Sumasakit ang tiyan ko pagkatapos kumain, nahirapan ako. Sinubukan ko ang Nature's Soya Coffee. Natulungan nito ang pagnormal ng feeling ko. Kapaywa ng cafe, Nature's Soya Coffee. Mabibili sa mga suking butika. Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo sa Supplemento in 1. Santon Plus Herbal Capsule. May mangustin at malunggay. Dobleng sangkap sa isang kapsula. Inumin araw-araw. Sabay ng wastong pagkain at pag-ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule. Ang Supplemento in 1 na maasahan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa rumang uri ng sakit. Araw at gabi pag naka-IFM, kahit nagpapawis, good vibes pa rin. IFM. IFM.
Ang summer partner ko. Okay, we're back, KARRUBA. Kat maragsakan kami apo, adto na tagbibuya, despite apo nga aduti mapaspasamak nga saan nga na siya taglalo tayo. Nga rod, kung na dito ni ulitek nga basahin ni ading Humphrey Ian sa gabaen, may sakadagiti teacher di Barok di St. Mary's University. Kung na good afternoon mga idol, pa-shoutout po. Keep safe and God bless po watching from Solano, Nueva Vizcaya. And talagamot nga kaputbutang teglawlaw kung na nagadunti nala ni COVID and prayers for health and safety po. So thank you so much sa ating. Okay, kasama't kita kayo amin. Sa pilo kumapot awan ti mapasamakan, awan ti maalan. Yan, so galalwat tayo amin. Happy and blessed Sunday kanyayo mga idol. Greet na kami man. Dagitan na ko ni Jason, Ken Sharon, Ken Timanugang ko, ni Jonathan Arkinia, nang nangruna kinilakay ko, nga ni Fred Bermudez. And di mi madiwayan dagdingit kanyayo. Okay, nasakitin na kami nga kasawa. No, dito kayo mga request ko man, Jaya, don't say goodbye. Please, akantayin nyo tayo or hayek. It's me, Norma Bermudez. It is Cebu, San Isidro, Ramon, Isabela. Manen. Cebu, San Isidro, Isabela, kung na lang kaya. Maputa, insilpok di Ramon, kaputa, agabay talahaan. Kaya, this time, tikan tayo di kundaway apo, dagi tayo mabalin nga tumawag through Messenger kini John Mark, ta nakakonect dyan yung cellphone na apo ti Messenger. So, please feel free to call him. Iti Messenger, it can be international apo or local. Ang taong mang diagin uumol, kaya ni Jujit Dolores. Apo, diagin uumol. Okay nga rod, iti pagtawagan apo, no kaya iti kumablaaw, iti Messenger ni John Mark. Ayan, ready na. Okay, ikanta ti kundaway. Good afternoon. Oh, video call to pa lang amin. Hello. Ay, yan si RJ. Hello. Ayan. Since you've been gone na po. Since you've been gone ka na. Sininong dyan ang kakanta? Since you've been gone na po. Sige, sino babatiin mo? Si Mama po at saka po si Papa. Tapos? Si Lola po. Aha. Po, si Lola po. Si Arkin po. Aha. Si Nanay Narda po. Si Nanay Lydia naman po. Si Ninang Mila din po. At saka po si Lola Shanin. Si Kuya Samli po. Okay, yun lang. Salamat, baby RJ. Ingat po kayo. Okay, salamat, ingat ka din. Okay, data po ni RJ, baby RJ. Ngaro, nakita ka na po ti kumablaaw ti live. Ito lang po messenger ni John Mark. Di baling nga pagtawagan. Ta nakakonek nga minen. Nalalakan na po iti sumbrak. Ayan. Nakita kayo na po tumawag ka po. Sige, tawag kayo. Nakakwada ito tayo, di ba? Orayong mo tumawag na. Nagadulit titawag na eh. Miss call. Hamo matawagan dito, busy ni John Mark. Ayan. So that's it. Ayan. Ayan. Here's another. Hello. Hello, Kuya. Yes, hello. Good afternoon. Hi Sige. po, mga idol. Okay. Good afternoon. Good afternoon po. Yan, kumabulaw kang rodan ading. Hello, shoutout po sa mga kuya ko dyan sa Ramon Isabela, tapos yung asawa niya at ang kanyang kuya. Medyo puputod-putod ti signal mo tatay ah. Putol-putol ka ako na. Anapay? Po. Okay, thank you po. Kung ano. Sige nga ron, as requested. Jujit Dolores. Since you've been
Pastor version. Listen to my lonely heart beating fast for you. Since you've been gone, yesterday I know I've been crying over you. I can stand it no more to be left here all alone. Give me a chance. Listen to my lonely heart beating fast for you. Since you've been gone, yesterday I know I've been crying over you. I can stand it no more to be left here all alone. Give me a chance. Listen to my lonely heart beating fast for you. Since you've been gone, beating fast for you. Since you've been gone. Ayan. Pakibasam to man insan dayta dengeg kada Domingo isuna dadita agritap isuna. Ninong kayo po ni Papa yung kanta na yan. Kaya na kanta na yan. Papunta daw po si Papa dyan. Galing mo po. Wala naman. Ayan, ito yun eh. Caller Dende Valdez. Okay, this time another caller from Messenger Matapo. Okay. Yung sumbat. Hello, ka naman. Mati, so titotawagak. Ay, mati Uraya mo tumawag da. Okay, nga rod. Kita ikat na po kung mablao iti Messenger. Tumawag kayo itatan na po. Okay. Kanta mo na, sumana ako kamot. Kung natin, Jojit. Si kanta yan dito, Jojit. Supay, Amot ta, mati magtawagan. Tumawagan. Okay. Mang titangorti, mauding sunata balong. Sakbay nga agpatarasas namanan. Okay, ready ka na, Jiwan. Radyo. Man. Magbuhat ng lisanin mo ang ating munting baryo. Araw-gabi naghihintay ng sulat mo. Pangako mong binitawan ni isa'y walang saysay. Magtapat kagiliw, handa kong tanggapin. Babalik ka rin upang tayo'y magkapiling. May bukas pang naghihintay aking giliw. Dapat mong malaman ang buhay maikli sa mundo. Sayang lang kung ito'y itapon mo.
Araw-gabi naghihintay ng sulat mo. Pangako mong binitawan, ni isa'y walang saysay. Magtapat kagiliw, handa kong tanggapin. Babalik ka rin upang tayo'y magkapiling. May bukas pang naghihintay aking giling. Dapat mong malaman ang buhay maikli sa mundo. Sayang lang kung ito'y itapon mo. Babalik ka rin upang tayo ito'y itapon mo. IFM Philippines. Pride Antibac Detergent, Dalus City Labada, Knockout ti Bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac ket adaan germ knockout action. Kills 99.9% of germs, itibado ti pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap, 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Isa na naman kaibigan ang sumubok sa ating produktong Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Ako si Ginoong Felicia Fernandez. Nasubukan kong gumamit ng Mark Cafe simula nung introduce dito sa Maria. Bali, ang naging epekto niya sa katawan ko, lumakas yung resistensya ko at naging maganda yung pag-ikot ng siguro yung mga blood vessel lang natin, medyo kumanda yung ikot niya. Naging sa pagtulog ay normal yung tulog ko. Kasi dati hindi ako nakakatulog. Nung nag-markup ako, nagbago siguro yung daloy ng dugo. Kaya may epekto siyang nabigay sa akin. Ano pong masasabi niyo naman sa mga ibang tao? Sabi rin ng nanay ko, makamakay mo kailan nga lang, naghahanap na siya sa bahay ulit ng ganito eh. Try din nilang gumamit ng Mark Cafe. Si nanay talaga yung nahanap siya. Ako kasi talaga yung pinabibili niya. Senior nga. Sige, thank you po. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Mabibili na sa mga butika, sari-sari stores, drugstores, groceries at supermarkets dito sa inyong lugar. Sa komentaryo, may paninindigan at prinsipyo. Sa paghahatid ng mga balita, mabilis at totoo. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Yan ang mga radyoman ng Radio Mindanao Network. Tunay na mapagkakatiwalaan. Yan ang Tatak RMN. Kung ako ang tatanungin, ano ang radyo mo? Ang sagot ko ay FM, ang idol kong FM. Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang IFM. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang IFM. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya ko kasi. Kaya ang radyo ko ay FM. Ang idol kong FM 98.5 IFM. Alright, nagbabalik
Ag subsuble dagiti nataraki nga pagayam yo. Ito tala unay nataraki ba? Kanakanyo nga Jamar Pastor. Okay, pa-request mo dito kanta nga Midnight Blue, mga idol mo na. Sinata? Ni Kapsat Alice Lazaro. Yan, hello to Ma'am Devora. Batara nakita ko nga tune in dito in page ti IFM. Okay. Good afternoon to ating John Mars, ang lie of Cordon, Isabela, Philippines. Watching, yes, Cordon. La Consolacion, Cordon. Yan. Not now. Yan. Pag-greet po, Family Domingo dito sa Borok 7 from Estrella Domingo. And lanting tinagan na good PM mga idol pag-greet man, Laganan family. Nga da sirok sa lamagi, pakikanta dyan si Siwit. Nalpasa po dyan si Siwit tatayan. And ano number mo dyan para makatawag naman po ako. Yan, i-reply ko po. Di pagtawagan ng number. Ata number mo, mabalik. Basta ba? 171500361. And good afternoon to ating balong Darwin Carlos Tamayo. Carlos Darwin Tamayo, whatever. Nyuti mo na dito ta. Balibaliktad. Iti maasawa na gahayam ko tatay awan sa balik kada tayo. Kita aman laan. Atay nangabak a letter sender tayo iti digital bangir nga istasyon. Okay. A very sad story about the father nga nagbalin po nga successful. Okay. Pag-greet man ni Zaldi Lampitok nga nakaindayan idol dito ay Purok Luna from Adonis Munoz. And parkes nga po yung Perfect from Jesse Geronimo. Nanti Edna Elmer nagtatawag. And good afternoon to Okay. Pakikapsatan. Yes, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello, Auntie Edna and Uncle Elmer. Hi. Blessed Sunday, kada tayo amin. John ken amma. Stamo tante. Alakman alakmen mat na kung nga gundaway nga umaymet kumablaaw kada iti amin nga kakabagyak nga taga-abra. Ken bayumbong ken aminen nga dumdungeg. Wow. Ket dawatek man met nga kanta enyo tay kas makitam. Isagot ko kentoy imungutek, my one and only Elmer. Well, okay. Thank you. Thank you. Auntie. Ingat kayo, tita. Okay. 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 Thank you. Okay. Sige, Okay, Auntie. bye-bye. Bye-bye, Auntie. Bye-bye. Okay, that's it. Apo from Eva Beach, Hawaii, timawag po is manang Edna and of course itidikar na kini Kuyang Elmer apo. Iti bayombong bayombong malong. And we miss them so much talaga mat nga nagsayat apo ti nagkakadwami. Kaya lang kita man pandemic mo taliso nga kastoy mo tan panak to jay Hawaii motorak. Kas makitam is iti request na may sa apo nga sunata nga may paay kadagiti okay, that's it. The song called Kas Makitam as included in our first album. Apo, ket nagmayat nga min, di kay papanan na nga sonata talaga met nga may paay. Kadagiti Axel celebrate, iti lalo, kadagiti celebrate apo iti anniversary da. Kunan na dayay, look at us, diba? Kas Makitam mat. After all the things that happened between us, ako'y kuyog talatak. Sika pa lang kung sino mo mabali mong pag-isagutan iti nga sonata. Ito tawampay. Ito nga matatikay mo nga sagutan. Ay, aji ko ha? Dumdum nga. Di ka mo dumdum pala ang tata. Ano dito yung maji ko natay? Madin sa mga nasinan. Ay na aji yun. Patanay, madin na mga nasinan ha. Hindi na siguro nakikinig. Anyway, it's ano ba lang? Ayan. Dito mata mo, no? Ate kanunay, kini Jojit Dolores at Taypay. Ana? Madlaw ko, tabatam, analabit, nagsisangit, karat. Okay, sige, tiraang mga ordatan. Sagbay nga agpatalastas ta. Kahit iti title na tatanga sunata, ikan na man ti clue. Tanalipata mo tan. Aha.
Title na dyan? Datakat ko na akong kadang. Agin uumal. Agin uumal. Okay. Datangar na po iti sumarunong ang kansyon ni John Mark. Agin uumal. Kamatikam. Lyrics mo. Yung tatawag ni Denday Valdez. Ay. Madlaw ko tamatam analabit nagsangsangit kalat ka bit-bitwen sa dilangit no taliyawem para ken ka awan pintas na jak kaya't balik selen panang pay mo tuirit na Luganda tekti agtali na ti pagbiit taag palawagak dinggan nakadi di kat saan wen saan takderat may sakti sa empty naglabas maris nagliday ken naliden mapas pasamak ken bitbituen sa dilangit nutaliyawem para ken ka awan pintas na jak kaya't balik senen panang pay mo tuirit na Luganda tekti agtali na ti pagbiit taag palawagak dinggan nakadi di kad saan wen saan Sa ating mga health protocols, huwag na ho kayo munang lumabas. We've got the hits. IFM Philippines. Sa araw-araw, sobrang nangihina ka na ba? Madali ka bang tamaan ng sakit tulad ng sipon, ubo, trangkaso? Mahina ang resistensya mo. Palakasin natin yan. Uminom ng Santon Vitamin C. Santon Vitamin C. Gawa ng kumpanyang Yes to Health. Mabibili sa inyong mga suking butika. Narito na ang superhero ng iyong kalusugan, Santon Plus Gold. Ngayon, mamaga, fatty liver, blood cleanser, at marami pang ibang uri ng sakit. Kaya't mag-Santon Plus Gold araw-araw. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa iyong lugar. Marami na ang natulungan ng Nature Soya Coffee. Ako si Judy Ann Tagtagon, isang estudyante sa Ramon Isabela. Grabe ang pananakit ng tiyan ko noon dahil sa ulcer. Nahihirapan na ako kumain. Uminom ako ng Nature Soya Coffee. Natulungan ako nito sa problema ko sa ulcer. Kayo rin, gumamit na ng Nature Soya Coffee. Pamimili sa inyong mga suking butika. Araw at gabi pag naka-IFM, kahit nagpapawis, good vibes pa rin. IFM, IFM, ang summer partner ko. 98.5. Okay, we're back, Apo, and nagpartak, patarasas tata basit iti naka-line up. Anyway, dagitay kumabkablaw, Apo, ti messenger, tulilat ta, Apo, tumawag kay lang, Apo. Ket ito'y messenger ni John Mark, Apo, yan. Urayan ta at medyo late ngamin. Iti messenger, buyada sakpay nga, maibagamit around 10 seconds sakpay nga manggaganda nga agpatpatawag kami. Yan. Once again, iti messenger apo ti pagtawagan
Mabalin tumawagan na po. Dagitay kayat na ako mablaaw. Kaslaki ni ating 10 day tatay. Namin ano nga tumawagan piman. Awamot. Okay, so katantay nga rin po. Iti mabaling nga pagtawagan. Iti text line tata. Iti pagtawagan. Dagitay kayat na po nga kumablaaw. Iyak-akar ko lang. Dito saksakan. Okay, our first caller, good afternoon. And go ahead with your greetings. Hello po. Good afternoon. Good afternoon to. Taga-City mo ilangan po, idol. Okay, go ahead. Kablaawan mo. Dagitay kayo mga kablaawan. Paglab na mayor manawan sa mait gwapo. Mayor J. Diaz. Kasi niinang ko ni tatang ko ni manang ko, barkada gi Alicia sa nang daran po aja lang gigay. Apo mo bagang managan, nanang ko ni tatang ko, kapsal ko KARRUBA mi gayim ko, awa mo pulos nagan nga na ibagam, di pa ikat amo dang ngarod nga isu taray jay. Sino idol? Okay nga thank you. Pero pa sa idol, tiro pa sa kanta idol mabulin. Okay, go ahead. Six gun idol. She's gone. Okay, thank you. Thank you, idol. Okay, thank you, idol too. Okay, nga rod. Go ahead with your calls. Ito yung official text line 0917-150-0361. And our second caller for this hour. Good afternoon. Okay, good afternoon. Sino ditoy? And go ahead with your greetings. Hello? Medyo agpugsa-pugsad ka, agbiro ka ti posisyon. Datat kung kunakong ka. Posisyon, ti masapol. Okay, go ahead. Hello? Yes, hello? Hindi na, madi nga maawatan kabsat. Medyo sumarang ka tinasaya nga pwesto. Awan, madi. Agpugsa-pugsat. Okay nga rod, mangkita tayo sa baling ang caller, apo. Over line 2. Ayan. Okay, hello. Good afternoon. Your name and sino tayo kayo mga dedicatean? Go ahead. Hello, sir. Yes, good afternoon. Go ahead. Kablawa man dagiti madamag dawis kadagpil kita ba ko, sir? Anong nga lugar kabsat? Suda. Sir? Ay, nanya nga lugar? Ay, ti Sitio Villa Miguel Quirino Isabela, sir. Okay. Sige nga rod. Sino daw ito? Ibagam tinaga mo and then tao nga kayo mga kablawan. Siya ni Freddy Perito, sir. Aha. Kablawa man lagi ti agpilpili ka daw, sir. Nerolan Labantino, Idas Labantino, Marisa Labantino, Jumay Asuncion. Ni Uncle Dadong pumanukaw. Apo, Diyos ko, datalaunay pumanukaw dito. Siya ako na kung kunanan sa nanggig ko ba eh. Ni Lula Iba, Auntie Virginia, ni Roslyn, ni ang tinganumi, kanti katuganga ka ni Marta Paguyo, sir. Naragsak mo, ti relasyon nyo kinikatugangam, awan iti apa-apa. Apo ko, mayat sir. Sige nga, thank you. Especially to my only one, sir. Apo, ano na? Okay. Naibaga na mo lang. Okay, thank you so much for calling. Request man, sir. Okay. Ate man kumutikot-tikot. Apo talaga mo. Sige. Isa sa marunong ang kansyon ni May. Thank you for calling. Thank you, sir. Okay, and our next caller. May request pala yung... Ay, sige. May request yung... Kataw-tawag ko kagabi? Yung pagtingin daw ang request niya. Ayan, so... Tagalog daw. Okay, so this piece... Kung ano dyan, kumutikot-tikot, ikot-ikot-tikot mo kanya na. Pagtingin, i-dedicate mo kini Binibining Pilipinas. Joy Melanie. Okay, ibalik sa mga si Bobo. Joy Melanie. Parang hindi sweet yung pagsasabi mo. Joy Melanie. Hindi. Ganun talaga ako magsalita eh. Kulang, hindi matutuwa yun pag ganyan lang. This song is dedicated to Miss Joy Melanie. Is na wala yung is. This song is dedicated
2. Melanie. Lyrics niya. Spelling ti Melanie. Melannie. Okay. Hindi kasi siya makaawat masyado ng Ilocano. Kasi yan naman. Pero marunong naman siyang mag-Ilocano. Yung batit lang, hindi niya maawatan lahat yung nauunag. Dami pang gustong sabihin, ngunit wag na lang muna. Hintayin na lang ang hangin, tangayin ang salita. Wag mo akong sisihin, mahirap ang tumaya. Dagat ay sisisirin kahit walang mapala. Pag nilahad ang damdamin, sana di magbagong pagtingin. Aminin ang mga lihim, sana di magbagong pagtingin. Bakit laging ganito? Kailangan magkailangan. Ako ay nalilito. Wag mo akong sisihin, mahirap ang tumaya. Dagat ay sisisirin kahit walang mapala. Pag nilahad ang damdamin, sana di magbagong pagtingin. Aminin ang mga lihim, sana di magbagong pagtingin. Pahiwati, sana di magbagong pagtingin. Pahiwati, sana di magbagong pagtingin. Iibig lang kapag handa na, hindi na lang kung trip-trip lang naman. Iibig lang kapag handa na, hindi na lang kung trip-trip lang naman. Pag nilahad ang damdamin, sana di magbagong pagtingin. Aminin ang mga lihim, sana di magbagong pagtingin. Subukan ang manalangin, sana di magbagong pagtingin. Baka bukas ika'y akin, sana di magbagong pagtingin. Pahiwati, sana di magbagong pagtingin. Pahiwati, sana di magbagong pagtingin. We'll be back. Umutira siya.
The double whitening Papaya extracts can vitamin B3, clinically proven mangpapudaw in as early as 7 days with regular use. Butika, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya pudaw, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Antibac Detergent, Dalus City Labada, Knockout Bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac ketadaan germ knockout action. Kills 99.9% of germs, itibado ti pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ditoy 1050 pack. Ingana kinsina swak. Sobra ka, bitoy ka sa no. Ti sikreto, basit duwa pulok at limang at tadati. Tiro nga inawan swak. Basit nga danum kiwarom kan pabulaong. Sobra ti bulana, sobra ti beto. Basit duwa pulok at limang at tadati. Tiro nga inawan swak. Ditoy 1050 pack. Ingana kinsina swak. Ditoy 1050 pack. Ingana kinsina swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joint consent is back, only 1050 SRP. 65 radio stations nationwide. Mahigit 2,000 radio anchors, commentators, reporters at correspondents nationwide. Hatid naming mga balitang tatak, RMN, balitang pinagkakatiwalaan, mapapakinggan saan mang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao mula sa Radio Mindanao Network. Ang totoong Nationwide Network. Number 1. Bes, galing ka sa Palawan? Oo, Bes. Ay, napakaganda talaga. Ang mga beaches? Mga alahas. Anong alahas? Bracelet at ikaw. Sa wakas, nabili ko na. Ha? Bes, layaway plan o yung bilisan la. Habang tumatagal ay tumataas ang value ng gold. Kaya nag-invest ako. Wow, invest in gold? Teka, kala ko magaling ka sa Palawan. Oo, sa Palawan Pawn Shop. Ikaw ang number 1 sa Palawan Pawn Shop. Palawan Pawn Shop, 35 taong patuloy na matatag, maaasahan at mapagkakatiwalaan ng mga Pilipino. Ipalawan mo na. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Celebrating 25 years. Offering lifetime free service. Honda A-City. At dahil sa 25 years ninyong pagtangkilik at pagtitiwala, hatid namin ang buong pusong pasasalamat mula sa Honda A-City Raffle Promo. Sa bawat pagbili nyo ng bagong motorsiklo, spare parts at kung updated ka sa iyong pagbabayad, kasali ka. Fill upan lang ang raffle coupon with your complete name, address, contact number, edad at pirmahan. Pwede kang manalo ng 50,000 pesos cash prize para sa preliminary draw on July 30, 2021. At sa grand draw on December 28, 2021, mamimigay ng 20,000 pesos cash para sa third prize, 40,000 pesos para sa second prize, 75,000 pesos cash para sa first prize. At ang tumataginting na 150,000 pesos na grand prize. Buong pusong pasasalamat mula sa Honda A-City Raffle Pro. Promo runs March 1 to December 23, 2021. Bumisita sa pinakamalapit na participating Honda A-City branch sa inyong lugar. Nueva Vizcaya branches, Quezon, Solano, Homestead, Bambang, Isabela branches, National Highway, District 1, Tumawini, Zone 3, San Mariano, Barangay Santos, Quezon, Bugallon Proper, Ramon, Centro 2, San Guillermo, Barangay 2, Jones, San Antonio, Alicia,
Cagayan branches, Alabog, Tuaw, Centro, Sanchez Mira, Centro East, Balisteros, Centro 1, Lasam, Centro East, Alacapan, and Apayao branch at San Carlos, Santa Marcela. O tumawag sa 078-652-1293 or 0917-598-8105 for more details. Mga lakay, alam niyo ba ang dahilan bakit parami ng parami ang nagkakape na ng Best Cafe 8-in-1 Coffee? Pakinggan ang masasabi ng mga sumubok ng nagkape ng Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Dati, every 2 days na, bago agbawas, iso nga nagdag senterik na, pinadas ko ti Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Manipod ide, nagnormalize iti pinagbawas ko. Siyak ni Teresa, iti Rojas, Isabela. Padasin nyo metap no marik na yun no anya ti epekto na. Kaya kayo dyan mga lakay, kung nagkakape ka din lang, i-Best Cafe mo na yan para siguradong alaga ang ating kalusugan. Best Cafe 8-in-1 Coffee, kape herbal, sugar-free. Mabibili na yan sa inyong pong suking butika. Ano ang fall armyworm o harabas? Isang uri ng insekto na karaniwang namumuhay sa tropical o subtropical na bansa. Ito ay tinuturing mapanirang insekto na makikita sa dahon ng mais, palay at marami pang iba. Baro nga arabas ang tawag sa Ilocano. Sa kawalan ng likas na kontrol o mahusay na pamamahala, maaari itong maging sanhi ng malaking pinsala sa mga pananim. Ano-ano ang pinsalang dulot ng fall armyworm o harabas? Ang uod ay kinakain ng ibabaw ng dahon at palibot nito sa loob ng alimpungo at bunga. Ang apektadong dahon ng mais ay kadalasang sira-sira at mamasa-masa na may malapulbos o malakusot na pinagkainan ng uod malapit sa alimpungo at taas na bahagi ng dahon. Ang uod ay gumawa ng butas, pabilog at kadalasang napapaligiran ng dumi ng uod. At ang pinsala sa bunga ng mais ay katulad sa dulot ng corn earworm o sira-sirang ubod o kernels at napapaligiran ng dumi ng uod. Maging wais sa pagmamais. Harabas puksain para sa masaganang ani at mataas na kita. Kung may kahina-hinalang insidente ng fall armyworm o harabas sa inyong mga lugar, maaaring ipagbigay alam sa inyong municipal agriculturist o sa DA Regional Crop Pest Management Center na matatagpuan sa San Vicente, City of Ilagan, Isabela o di kaya sa malapit na istasyon ng Department of Agriculture sa inyong mga lugar o tumawag sa 0916-571-0681 o 0906-410-1542. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Kagawaran ng Pagsasaka Rion 2 at ng himpilang ito. Mainit na naman, araw lang ang sakalam. Buksan na lang ang radyo na lumamig ang ulo. Araw at gabi pag naka-IFM, kahit nagpapawis, good vibes pa rin. IFM, IFM, my summer partner. IFM, ang summer partner ko. 98.5 Kawayan. Okay, we're back, KARRUBA, and thank you so much, John Mark, for singing that piece, Pagtingin, by Ben and Ben. May isa kadagitin harikat nga piyesa, at aside from na nga itong tipitch na nga ito pa iti falsetto na nga makukuha na. Falsetto is kuna na. Okay, dagiti ang pakablawa po dito YouTube kuna na ni Bais Armando Jr. G watching from San Manuel, brother JM KARRUBA and Shania Faye Lorenzo, DJ shout out po. Balawag family and Lorenzo, pa-request po ng song na binaliwala in Ilocano version. At nakikinig ay lobat. Raging King Malana, pakablao nga po. Kuna naman. And good afternoon to Lilia Melim and Dory Nerona watching from China. Request man na po that your teardrops fall before the next teardrops fall. Thanks and God bless. And Shania Faye Lorenzo DJ, yung number nyo nga. Okay, Darwin Dichoso, pagablao man, tikakapsat ko. Igorot dito ay Lake Paris Camping. Lake Paris Camping. And Sandeep Singh, pa-request po ng song na 214 by River Maya. Thanks and happy Sunday.
And JM sana sanglay na imbang aldo yung karuba kablao man iti amin nga sanglay ken JM TV madama iti laba karuba kuna namat. So before the next teardrop falls abo iti na-request ditoy so nga ikeman ti kundaway dahito yung kalikagom dahito yung pagayam tayo nga roda. If it brings you happiness, then I wish you both the best. It's your happiness that matters most of all. But if it ever breaks your heart, if the teardrops ever stop, and I'll be there before the next teardrop falls. Si te quiere de verdad y te da felicidad, te deseo lo más bueno a los dos. Pero si te hacen llorar, a mí me puedes hablar y estaré contigo cuando triste estás. I'll be there anytime you need me by your side to drive away every teardrops that you've cried. And if it ever breaks your heart, just remember I love you, and I'll be there before the next teardrop falls. Okay, akin request na pa iti sonata. Dahil ito'y pagayam tabalong. Dijay for the Gito Hong Kong chapter. Kunada special song man para katikti membros and officials iti FDD Hong Kong chapter. Especially kini ading Ella Panadero. And they are requesting for the song Perfect. Ayan. So, Perfect by Ed Sheeran. Kano, okay, sige man. Wen, pasyarat kami dito, bro loves ni Pakot. Salamat, love you from bro Tian Tian of Vizcaya. You're prepared? Apamalab. Apamalab. Okay, go ahead. I found love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look
Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes, baby. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Oh, no, no. Baby, I was dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. That's it. The song called Perfect. Apo nga, maiyarok no. Kada kita sa amin na po nga opisyalis kay miyembro sa for the Kedu Hong Kong chapter iti Hong Kong. Arod, iti oras sa KARRUBA kat 17 minutos kalpasan de las 2 de malam. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kabarwanan na makinarya ken teknolohiya iti panagtalon, dayta iti danon iti programa nga Radyo Eskwela. Angat ani iti gusto a makinarya. Kada Miyerkules ken Sabado, alas 5:30 iti bigat. Tumutuken. Kadwa tayo dagiti Radyo Man. Dito'y laeng RMN stations nationwide. Katulong iti Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization wenno PhilMec iti Department of Agriculture. Kumangay iti Mannalon iti Osto a Makinarya. Sabay-sabay arangkada. Aangat sa tama at makabago makinarya. Para iti bado nga ka-bloom iti banglo, Padasen iti Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bamong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit kay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Bado ket ka-bloom iti banglo. Charm Fat Con, bamong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit kay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa panlinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kita na to the max. Star Wax, ang #1 floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ang tubig, balikin tabang sahig. Star Wax, Star Wax Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS did a full one.
Golden Press is now ready to accept printing of the new learning modules online, anytime and anywhere through the Golden Press Facebook account. In the new normal, Golden Press can already serve you online for all your printing needs in any platform. Just search, like, and share Golden Press on Facebook. Visit us at the 3rd level, SM Center, Tigigaraw, downtown, 10 a.m. to 7 p.m. or call 375-2450. For more information, just call 844-1597. Golden Press. When it's rush, look for us. Motorsiklo ken makinarya, ACT Machineries lagta. ACT Machineries, dealer ti Honda, Yamaha, Kawasaki ken Suzuki. Adu nga regalo, sigurado, nababa nga presyo, numero 1. Dakkel nga diskwento ken lifetime free service garantisado. No makinarya iti pagsasaritaan, ACT Machineries iti number 1. Dealer iti diesel ken gasoline engines, air-cooled diesel engine, hand tractors, trailers, water pumps, generators, threshers, combined harvesters, 4-wheel tractors, rice mills, corn mills, ken amin ang Massive Ferguson Farm Equipment. Ken amin nga kasapulan, iti panagtalon ken kumay. ACT Machineries, iti number 1. Amin de kalidad ken mapangnamnamaan. Lifetime free service kunaman. Pumasya, iti kaaset kan nga branch ti ACT Machineries. Turayong Kawayan City, San Pedro, San Pablo, Aurora, Barangay 1, San Mateo, Arellano, Quezon, Villasis, Santiago City, Ugad, Cabagan, Maligaya, Tumawini, Centro, San Guillermo, Santa Maria, Alfonso Lista, Ifugao, Solano and Bambang, Nueva Vizcaya, Igig, Abulug and Sanchez Mira, Cagayan, Patak and Lawag, Ilocos Norte, Candon, Ilocos Sur, Agoo, La Union, San Jose City and Gimba, Nueva Ecija. ACT Machineries, kumpanya ang mapagtalkan ken mapangnamnamaan. Marami na ang natulungan ng Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Richie Silos ng Santiago City. Nakita sa aking ultrasound na may 3.6 cm na bukol sa aking ovary. Sumubok ako uminom ng Santon Plus Herbal Capsule. Tinake ko siya 1 capsule 3 times a day. After 3 months, nagpa-ultrasound ulit ako. Wala na bukol sa aking ovary. Salamat sa Santon Plus Herbal Capsule. Kayo rin, mag-Santon Plus Herbal Na bukol sa aking ovary. Salamat sa Santon Plus Herbal Capsule. Kayo rin, mag-Santon Plus Herbal Capsule na mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. No approved therapeutic claim. KARRUBA medyo nalito ako hindi nga naramit mo kumuno Naidap nga dun sa mga aming katetex mo nga sa bali bukod sa tinatawagan may mukhang kachat ka pa na yun. Meron ba? Wala. Okay. Good boy. Okay nga Rod, kiti pangablawa dito'y YouTube ituloy ito bumasa nakapatag ang KARRUBA. Kuna na dito ni Levi J. Dakiwag. Still watching mga idol. Pabati nga po sa Valeriano Domingo and Gacho family from Santiago City. At pabati nga rin po sila Tatay Eduardo, Lola Pia at Mama Marie. Salamat and God bless po. Keep safe po lagi. Thank you so much. And Danilo Andres, hi idols! I just want to greet all my family there at Libag Sur, Tigigaraw City, Cagayan, together with my 2 sons at Bayumbong Nueva Vizcaya, from Don Andres of Bangkok, Thailand. Thanks and stay safe always. Of course we do. Yan, and si Kabalong, lagi tayo nakipakablao dito. Wen. Diti, adati may ilaw to kiti papugtaw. Ay. Hindi ka nagpapugtaw. Kasano? Kadingag papugtaw. Ayan, gini Kuya Joseph ko na nanay. Happy listening to Lola Idelisa Pascua. Oy, stay safe Lola and take care of yourself always. We love you from your apos. Kyle Zachary. Uy, Chang and Arabella Daiza. Uy, ayan. Okay nga Rod. Good news dito. Good day kanya yung idol. Kaya't kung ipakamo nga ag-open man na po Wingyard Bistro into na bigat Monday, April 12. Iso nga ag-sponsor kami man na ito nga set of winners for lunch or dinner for free for Anla Wings, rice and drinks. Pa-shoutout man katigiti nag-general cleaning iti air conditioning unit. Kaya nag-install iti grease
Trap, pati pa yan naglinis si Resto, iso the John and Joshua, Merson, Kulagtit. Ako nagmayama si Merson Kulagtit. Gerald and Jen from Edgar of Vineyard. Thanks, Idol. More power to your program. Of course, thank you so much sa Kabsat Edgar. Ako may sakit. Mabalin manen? Mabalin manen di ag dinner, ag dine-in. Ako na da as per memorandum of, di ba? Sabi ko sa inyo, pwede. The provincial, but limited. 30 to 50% lang. Limited lang. Sa mabalin taman mo pa naglanding sa. Ano, tulo ko sabagay inton bigat pa iti opening na hampay lang. Awan pa latat. Ayan. Mati ka magpapugto karot ka na. Haman. Agpapugto kayo na ako na da. Agpapugto tangarodan. Apo, lalaingin yung arote pumugto. Ta medyo kitain taman no kasano ka shoutout ka dagiti 66,000 viewers dito yung FBT IFM. Apay bimabanag nga ito tayo ta. Kaya kasigura kapso-kapso. Hello, still watching from Antinelli, Mariano Heron. Aring Jem Pragestay ko silapan ka para sa lahat ng FDD Hong chapter. Miss you all, thank you aring from Antinelli. Intun nagsar yang nga ro damdamati mapugton bitininte dagiti KARRUBA. YouTube. 41,000 viewers. Imbagak metken kay di ano gandat mong tuwag subli ay ket sorry tadyak may kari napalalong amin ti sakit na daydial daw apin manaw ka sa di ka pa'y pulos kimita tawen met tinaglabas niruram ko tinagwayas sakbay nalipatan ka namin anuak nagparparik na nga kumabiyag ko at subli ka hindi naklat ka kinikita intun nagsarak ta ko silapan ka ipasulik tutoy matak ako mitaken ka sakto pa'y pangato ken ipababa kastanto panangiparinag anabiyagak nga awan ka intun nagsarak ka ko silapan ka ipasulik tutoy matak akong bitaken ka sakto pa'y pangato ken ipababa kastanto panang iparingat anabiyagak nga awan ka I will survive. Amok nga agbabawi ka na amiris mo't nagbidutam I'm sorry damage has been done digmet impagarap sa maituran balay giket masarakan kalpasan nga syakket panawam intun nagsarak ta
Ipasulit toto'y matak ako mitaken ka. Sakto pa'y pangatungken ipababa. Kastanto panang iparingnak. Anabiyagak ngawan ka. Gen kinagpaisuanan na mail-iliwaklat taken ka. Bareng nu kabaelak tu ngaramiden nga. Into nagsarak ta kusilapan ka. Ipasulit tutoy matak ako mitaken ka. Sakto pa'y pangatungken ipababa. Kastanto panang iparignak. Ang mabiyagak nga awan ka. Okay, that's a song called Kusilapang Ka. And good afternoon. Natugap sa Charity Lianes sa nakahabol iso na. Ngarat, nagsublited da kami manen. Kalpasanti sa magmamanu apalagip. The latest news. My countrymen, marunong ang Diyos. Hindi tayo niya pababayaan. The hottest hits. IFM. Philippines. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New white rose papaya. Adda double whitening tea papaya extracts can vitamin B3, clinically proven mangpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya pudaw, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para ti heavy duty nga ugasan, ag Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, smart dishwashing. Smart, kinis, solid. Smart dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Ada double ikatlaing formula. Solid mangikat ti heavy duty sebo, ti paryok ken kaldero. Solid pa'y mangikat ti bakterya. Iso number 1 and ti Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, kinis, solid. Smart dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Para itibado nga ka-bloom iti banglo, Padasen iti Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Badugit ka-bloom iti banglo. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sundin ang tamang oras at araw ng paglabas ng bahay para makaiwas sa dami ng tao at makaiwas makakuha ng virus. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. Galing sa labas ng bahay, isanitize o hugasan ng mga napamili. Hubarin ang ginamit na sapatos at magpalit agad ng damit pagpasok sa bahay upang maiwasang magkaroon ng virus. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Pride Detergent. Mura at mapagkakatiwala ang power tools ang hanap mo? Nandito na ang Power Tools Trade Center para sa'yo. Meron silang grinder, planer, drill, circular saw at marami pang iba. At hindi lang yan, dahil ang bawat power tools ay may warranty pa. Sila ay matatagpuan sa Quezon Street, Kawayan, National Highway, Kawayan, National Highway, Alicia, Takad Street, Tumawini at Bantog, Rojas, Isabela. Ano pang hinihintay mo? Dito ka na sa Power Tools Trade Center. Ano dito, kap-kap yung kwarang? Dahil man, best kape, inuman coffee ba daw? Kap, ano talaga na? Matipot ang kap-kape, akti best kape. Nag-normal mo ito, di ba nagbawas ka pa nag-isbaw? Nagsaya ato na. Matipay ang ato ti blood sugar ko ta sugar free.
Agawit ang karutan ba taong tinakamagkapanti mas kape 8-in-1 coffee. Uwan kagayam, ang tuyan ti kape nga mang salakning biti sa luna. Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Nagpupunipunan na gitimulmula. Nga ado iti may tag na benepisyo iti magbagitayo. Kas kung ay mangustin, guyabano, agaricus master, stevia, moringa, ken barleygrass, manipod pa iti Japan. Iso nga nagkapkape kan kaka, i-Best Cafe 8-in-1 Coffee Netan, kape herbal, sugar-free. Magatang karagiti butika. Ang pinagsari puwersa ng mga pinagkakatiwalaan, may paninindigan sa katotohanan. Ito ang mga radyoman ng Radio Mindanao Network. De kalidad sa pagbabalita at komentaryo. Yan ang Tatak RMN. Kung ako ang tatanungin, ano ang radyo mo? Ang sagot ko ay FM, ang idol kong FM. Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang IFM. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang IFM. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya ko kasi. Kaya ang radyo ko ay FM. Ang idol kong FM 98.5. Okay nga rod KARRUBA kat anak ano kaya pagkatang ni Anan damagan ni Antim. Text mo kini Antim tanong muna ti ko. I-forward ko kanya na. Oo, sige. Okay. Ayan na ka day. Nadijay sanikwa. Forward ko Ayan, kat amoyo ulitin mi po kasla awan unay ti ganas mi nga kansyon din nararagsak pati ko namin nagatumit nga minabutin na pukpukaw nga gagaya mi because of this COVID isong dispensary nyo na medyo haming nga maited ti 100% performance mi kala kayo ngayon niya makakagaputa inspirado tatati katin tinawag na maitid na lang tati kalalaingan na di ka di balong Naisen ko na ay nakadyan tita. Kamuman. Okay nga rod. Diretso sa nada. Ramdaman to data pa po to. Forever, my darling, my love will be true. Always and forever, our love is true. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul, dear, forever burn. My heart's at your commanding, to keep love and to hold. Making you happy is my desire. Keeping you is my goal. I'll forever love you for the rest of my days. I'll never part from you or your loving ways. Just promise me, darling, your love and return. May this fire in my soul, dear, forever burn. My heart's at your commanding, to keep love and to hold. Making you happy is my desire. Loving you is my goal. I'll forever love you for the rest of my days. I'll never part from you or your loving ways.
Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul forever burn. And kas nga ganyan matatay, the announcement about the Vineyard Bistro, iti minanti uno kawayan sari, abay iti, perpetual help. Kanji Queens Gasoline Station. Yan, ita. So, nung mga bakay man bilang, itata, tagpapugto kami. Just bring your any valid ID po. Tapos maramanan yun. Iti mouth watering and sumptuous food. Iti po Vineyard Bistro. Only wings, only rice, and only drinks. Apo. And siyempre, masapol yung pong agisot. Iti safety gears. Ayan. Sumurot tayo iti kasano nga tapanang mo no ka-PPE kaya agpaiso. Ayan nga raw, tayo nga papayaginin ka dito na po tayo kanito. Nga orahin, di kita duma. Isuda pa iti mang kulkulitan. Apayang kayo papugto. Ayan, at ito yun. Nalalayin nyo nga raw. For free dinner for two at Vineyard Bistro. I-text lang nga po nga muna na. Iti title na dito nga sonata. And then sika, itutuloy mo barong din. Vineyard Bistro. Ayan. Your name, your age, your address. Ulitan. Title of the song. Tapos Vineyard Bistro. And then your name, your age, and your address. And your vital statistics. Ato din nga makamot sa vital din ti Jack Amom. Nakasano din dyan. Ay, apo. Kata agbiro kakti na medyo makapalito nga kanta. Bumasa ka pa lang balong. Aha, dito ikarod pa. Facebook Live. Yan. Shoutout from January Castillo. Pero guys po, pwede po ba ng sang Beautiful Girl from Christine Basilio. And Auntie Juliet Bongoy na umila mga idol pa shoutout kadagay KARRUBA nga kay Iliwak Padle Angie Ragwal and Company back home again ti Agsalada agsala tayo amin kung kaya and Balacanaw Mary Jane pa-shoutout kami dito sa Paracelis merit na apon pog greet ko nga po yung asawa ko na gumagawa ng bahay namin po sila Daddy Hobito Balacanaw at asawa ko po na si Gerald Balacanaw. Shoutout family sa Alonga Balacanaw, Galingana, Albay, Esteban, Donario. Shoutout na lang po sa kanila. Nakakilala sa akin po ano na yan. Shoutout man idol watching from Hong Kong from Joanna Ganan. And good afternoon mga idol kong guwapo pabati man advance happy birthday ang apo ko si Hasley Victorino nasa Paranaque. Get well soon please go request ng Don't Ever Go ano man. And Ramel Corameng good PM mga idol pa-shoutout naman kin Mrs. Comelba Corameng sa tatlong anak Cyber, Clyde, Cedrix, Ken Jared at kay Nanay Marilyn Del Pilar iti kabatuan nga na siguro ito song sponsorship ka na ko. Wan, dati na po. Pero ko na di lyrics na ito That song is brought to you by Ngaroda. Pugtuan nyo pa dating ang kanta. Tama nga ba kayo iti? Dinner for two. Yan, iti Vineyard. Title of the song, Vineyard Bistro, name, age, address. Put your head on my shoulder, hold me in your arms, baby. Squeeze me oh so tight, show me that you love me too.
Put your lips next to mine, dear. Won't you kiss me once, baby? Just a kiss goodnight, maybe. You and I will fall in love. Some people say that love's a game you just can't win. If there's a way, I'll find it someday, and then this fool will rush in. Put your head on my shoulder, whisper in my ear, baby, words I wanna hear. Tell me that you love me too. Some people say that love's a game, a game that you just can't win. If there's a way, I'll find it someday, and then this fool will rush in. Put your head on my shoulder, whisper in my ear, baby, words I wanna hear. Tell me, you and I will fall in. That song was brought to you by Joy Antibac. Iwas germs, iwas sakit. We've got the news. Ang patuloy na pagsunod sa ating mga health protocols. Huwag na ho kayo munang lumabas. We've got the hits. IFM Philippines. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ang #1 floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ang tubig, balikin tabang sahig. Star Wax. Kitang na to the max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May mga skin problem ba kayo tulad ng eczema, contact dermatitis, bug bites, at iba't ibang klase ng skin allergies at irritation? Ang Derma Betasol 15 grams ay epektibong gamot sa lahat ng problema sa balat at kati-kati. Isang pahid lang, balat linis na, balat kinis pa. Oh, what are you waiting for? Pumunta na sa FC Andres Pharmacy and Drug Distributor at bumili na ng Derma Betasol 15 grams. Matatagpuan sa Calao
East, Santiago City, Isabela, near Victory Bus Liner Terminal. May mga branches din sila sa Baguio City, Urdaneta City, Pangasinan, San Jose City, Nueva Ecija, at Cabulusan, Baquil, Laguna. Para sa pinapangarap mong balat linis at balat kinis, Dermabetasol 15 grams. Isang pahid lang. Ang Dermabetasol 15 grams ay FDA approved at mabibili sa inyong mga suking drugstore nationwide. Para sa iba't ibang sakit sa balat, magpakonsulta sa inyong dermatologist. Nais mong marinig paborito mong kanta. Nais mong manood kasama ang buong pamilya. Ano mang kagamitan na iyong kailangan sa iyong tahanan, sa SNJ ay matatagpuan. Dito sa SNJ, basta appliances, ito ang the best. Dito sa SNJ, di kalidad ang furnitures at appliances. Kumpleto ang tahanan kay saya. Sa SNJ, ako'y makaasa. Sa SNJ, ako'y makaasa. Basta appliances, think of SNJ. Kasangga, pakinggan si Kuya Norman ng San Carlos, Pangasinan. Ako pala si Norman, taga San Carlos. Before, bago ako nag-take ng Mark Cafe, mga tinitik ko, yung mga nabibili sa tindahan lang, mga updatean ko. Ako pa naman, coffee lover ako. Nung natikman ko yung Mark Cafe, medyo gumanda yung tulog ko. Yung pagbabukas ko sa umaga, maganda rin. Naramdaman ko yun nung nag-take ako ng Mark Cafe. Sabi ko sa inyo, try nyo yung Mark Cafe. At nakikita nyo ano yung resulta sa katawan nyo. Maganda siya para sa akin. Try nyo. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Mabibili na sa mga butika, sari-sari stores, drugstores, groceries at supermarkets dito sa inyong lugar. Katotohanan ang hinahanap sa mga balita. Misyon naming hanapin ang katotohanan at walang pinapanigan. Ang hatid namin sa bawat programa. Dahil ang mahalaga ay interes ng mamamayan na malaman ang katotohanan. RMN News and Current Affairs. Tatak RMN. IFM ang summer partner ko. 98.5. Okay, welcome to the last quarter of our show. Of course, pagyaman namin ito kita'y nagnanayin nga man ang tabay po iti programa tayo. Okay, taglalo ito kita'y matipulos ti madar ita pagtugtugawan da. Ayan, pati sa taman kablaawan ni Sunny Iglesia barbaring daw agting tatatabar barang oras sa radyo na. No na ichunin na. No na ichunin na. Baka di na maamuno kaso nga operator. Gade. So pa baka no pa na matap-tapikin na kasi agandar ka kung kuna na. Anyway, imposible nga. Nakadali nga mo touch screen. Touch screen nga minadali nga ako lang. Radyo. Anyway, tayo na nga bak. Apo, i-announcement din nga bak iti dinner for two sa Jaya Wingyard Bistro. Menante no kawan siri. Ada nakawan na tayo nga kurang iti informasyon na. Hanang yung kabel na Jay Wingyard. Yan. Bistro naman. Awan. It instruction may Wingyard Bistro and the title of the song Wingyard Bistro and then your name, your age and address. Nga rod, ikabil mo, monotawan na balong. Nga nga bak. 40. Taga ano? Nueva Era, Kabatuan, Isabela. Mano ti positive di jay. Hanang amin nga imbaga. Adi matururay kitigan. Gusto mo ka di jay title na nga put your head on my shoulder. Nga di naman imbaga no mano ti positive di barangay data. Nag-post ito tay ka. Kita mano ka sa nung kapartak nga text sa ta 1 2 ay may isa ka no ti positive tatamano nga rod ti negative. May isa ti positive yung Nueva Era yung magsaysay ti nakita nga may isa tatay isutikit kita. Anyway, congratulations our winner. Iti sonata nga na pauluan Put Your Head on My Shoulder, originally done by Paul Anka, ni-revive ni Michael Bublé
ken nilokomot da iti pagayam yu John Sarialas. Iti nangabak palong, kamon, iti nasaya at nga introduction. Ladies and gentlemen, Saan nakadayo? On the Nueva Era corner, wearing white shirt, white pants, no hair, blue motor. Ana? No hair. No. Laka. Congratulations to Kuya Joseph Agtarap. Apo, napayagan nga po pugto tama lang nga naka-onada to yung pagayam tayo. Transferable ba ano? Ay, matika mo, no, transferable. Basta di amok transferable iti COVID. Iso nga nung balbalin, nung apang kayo di jay. Mabutang da ka na pakawayan. Itid ko na tagakawayan no kan nga naman. Baka di kayang da nga tagakawayan nga ta. Basta duwada lang nga mapanno ako. Makitransact ka pa yung muna na gini John Mark. Tayo sunod yung mga transfer. Anyway. Ay pasurvey tayo. Tapos may transfer di titulo. Simple lang. Dapan mangan. Masabol yun lang apong adati swab test nyo. Kada ano na Rapid test kada ko niya. Travel pass. Health declaration. Apo nagadumutan. Anyway. Apo, keep safe everyone. Thank you so much. Sino pang ipatransferan na? Keep safe everyone, Apo. And kukuyog naman ito Domingo. Rayon o dati COVID, Apo. Agal alwad kami nga nalaing partam no agkukuyog tayo. Ngarod, this has been your Uncle Manong Idol June Sarialas together with John Mark Pasor. Director. Para sa motor. Ana? Awan. Diyan lang. One. Thank you so much for watching here on YouTube, listening here on radio transistors, and watching in FB Live. Pwede ka lang goodbye kinajay tumutawag king kan. Yeah, thank you so much for watching also, Madam JM. JM mo lang na. Thanks mo. Clark Clapton. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Nya nga tati itibag ni Babalon no sunod ni mangkanta nita Tears in Heaven. Padasen taman. Ladies and gentlemen, King of Novelty, Babalon. Anong King of Novelty? Babalo? Ay, go ahead. If I saw you in heaven, Naing peace. Paspos ko mo. would you hate me stay? If I saw you in heaven, Formal. I find a way Rod Stewart pa yun mo. Rod Stewart. through night and day, 'cause I know I just can't stay here in heaven. Jano Gibbs nga talaga. Time can bring you down, time can bend your knees. Time can break your heart, have you begging please, begging please. Keep safe everyone. Kung ano natin ni ating Jovi Buya. Of course, I will do shout out to Roland Marquez.
There's peace, I'm sure, and I know there'll be no more tears in heaven. Yan ay mga version. Jaya. Jaya? Jaya. Would you know my name if I saw you in heaven? Mahirap yan. Would it be the same if I saw you